ani namin ngayon guys. Iilan pa lang sila. Hindi pa dumarating yung meron pa natitirang apat katao na mag-aani. Apat pa yung wala dito guys. Sila pa lang. Kailan paani guys, saka kumulimlim ang langit. Samantala ilang araw yan, sunod-sunod laging maaraw. Hindi siya basa kasi pag basa yan guys, sigurado guys ang linta dyan, daghan. Pababa pa yan guys.